Naggaganyan din ako mamaya. Naggaganyan din ako. Jel, nakaset tayo ha. Sige, sige, sige mamaya.
Did she give it to you? Did you get it from her? Wait, binigay ko naman. Gusto niya daw eh. Oh, you sit down here. I'll take a picture of your picnic. Let's take a picture. Gigi, smile. Want to show your egg? Smile. Show the egg and Gigi. smile. Cheese. Cheers! Cheers. Cheers. Gigi, smile. Show your teeth. Kiss the egg, kiss the egg. Mwah. Like this, Girl, like gutom this. na ako. Nilalaman na niya yung Gutom na. itlog. Huwag ka. Alam mo yung natatakam na nga siya. Nagpanagaan pa ako. Nagmadaling sabi nila. Natatakam na siya. Okay, papunta ko sa picture. Oo, pero lang, bumibili ako doon. Tapos ko, may kumakain sa harap ng account. Alam mo yun? Tapos ko bumibili. Give it that. Abra di ba? Go give it that. Ito mo. Yun talaga sigat na parang Love! Ito lang po ito, princess. Marinig sa video. Kasi diba, kumakain sa akin ito. Kasi ang dami nakaabang. May vlog ako dito eh. Baka! Ingat! Ay! Give back the egg! Give back the egg! Kinagat-kagat na niya. Alright! Expito! Expito! Mag-training yan o. Nice! Less wrist! Court 5. Hindi ba sila niya? Solo niya yung mga doon. Kaya kapag gusto ko sa harap ko lang ako. Wala nang sabi. Kumalit siya na talaga. As in, nakikita mo na. Badminton. Badminton is the key. Uy, nakakabal mo na yung fitness level mo sa term. Ay, we? Di ba na last time, Ang competitive. 60, 70? Sorry. 91 na ako! Give me some! Yeah! Ayos mo naman. Oo eh. Nice. Pero ngayon, May makakakita ginagawa sa iyo sa pala. Hindi mo pa rin? Thursday is not a break. Yes, nagkape. So nga, hindi siya nakikita. Makikita ko, I love you. Oo, lahat ng may... Go, nice go! Bike, swimming, running, badminton, and all. Let us. Mag-golden pa ako kung architect na ako. Wow, magkano? bouldering. Yan ba yung sa friendship? Makati ni Heights. We hate Grabe, Lexi. circuit. Yeah. Yeah, we've been there. You know, Macari. Macari, Itchy City. BGC pa. You know, Macari's Itchy City. Kasi Makati. Ah! Hindi siya Nag-work kasi ako dito. Ang makati ka Tell na. me, not to forget to eat the Sa Legazpi din siya. Sa south ng Ayala Highway. Nagtidihan kayo? Ba't ko alam? Nag-TF kami with a friend ni Hannah. Dati. Naalam mo yung bubuwa sa those days. Sa friendship siya. Hindi ata. Baka ano rin, interested ka. Nag-boulder yun siya? Yeah. Parang nalang nakita ko kayo. Sinasabi niya yung friend namin. Makati din? Great. Dito? Bukas pa lang. Bukas pa lang, friends. Ano siya, sa taas, bouldering, sa baba, something siya. Diba? Nakita naman yan kung sakto na daan na. Dito, baka naman kailangan nila naman ng more promote. Wow, XXD.
Kami, doon yung may service na kapag try, hindi naman na may tingin lugar. Kasi ba, marami project. Yung friend namin ni Ada, actually friend ni Ada yung friend na talagang ako na Ikan, on, Meron, may ganyan sa Makati. Don't step on the court. Mommy, see me. Kikilain naman kayo niya to jump over sa... Don't touch it. Look, don't touch. Yan na. Wala ka na tikman. Wala ka na. Bago. Ayun mo, dali. Bibigyan siya. Ayun. Don't step on the court. Salad niya eh. Danger na ngayon, pero di pa rin. Dangerous din. Tayo nun. You tell daddy that is taking so long. Daddy mo, hindi pa kaya kumain. Woo! Ang madali tignan sa grabe. Oo. Na-try ko ba na kayo? Pag pumunta hapon. Ambag na gila. What yung kasama? May video din kami, pinakita din yun. Hindi ka pa, yung Spider-Man. Yung Spider-Man workshop. Next month na pathway. Kailan yun? August. Bago pa tayo nun, di ba? Go, Rick! Doon ako sa mga pag-iinir. August ba yun yan? Wait. May kakasawa na. Pressure ng flow. Ang pressure naman kami. Para may nawawala Years na kami dito. Talaga? Na mag-2 years. Ilan taon na ba kayo? 20 years. 25 ako next year. Tapos sa 20s. Sa 28 is yun. Yun, pwede yun. Ito na yun. Oo, balik ka dito. Pero dito na. Hindi ako matapa eh. Ako sisigaw eh. So much in the water. Para na Parang like why Hindi ako makitip. pero may daddy needs to start now. Spider-Man work from home. Uy, pero partida, buto rin kayo mo dyan. Baka pagtigil ka yan. It is a dark view. Dapat dyan kami yun. Galing ako sa flash. Oo, daling yan kami. Sobrang iba. Pero kamukha niya. Oo, actually. Ba't pa masakit anak ko Nagawa ko lang ito. Nagawa ko lang ito.
Spoiled child, hindi ka naman sa araw. Kasi nakapa. Hindi ko alam kung Pinag-aaral ka lang sa Kaya din wala namang ano bawal. Yun o. Bet, bet. Love! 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 Gabriel! Yan Gigi, no? Masasagi siya. Sana all daw. Ano ba yung tawagin? Bye, bye, bye. No, no, no. Yes, yes. No, no. Oo, nakita natin siya. Kuha ko lahat. Hindi, ako din eh. Hindi ako nakasya. Ito ang lakas. May copy of social security. Maybe it's alright. She does now. Mag-blend ka dyan. Nakapagod na ako. Sorry. Parang nag-asin ito dati. After a time. Ako, workout na nga ako. Gusto ko niya makalala. Hello, ano? Alam niya yun. Sanay na siya. Hindi na nag-react. Ito sanay na siya. Pero gusto ko Laro na. Sabi mo. wala siyang kalaro. Tabak siguro. No, I think it's because last time, sa choice lang, this, not 6%, 5%. Oh, nag-lista ako kasi. Ano? Pwede siya. Kasi na yung event. Ano babalik ko? Ugasin mo. Ako ka sa libre pa. Hindi naman pinapwede ko na kasi. Hindi na Ano nga pinakalaman? Ay, question. Anong gusto mo? Ang hard. Hard na hard. Ako, slightly under. Pero hindi siya soft. I like concept. Masarap yun. Oo, ano. May pasisyan ko. I like concept. Ayun, may card na. Medyo basa. Oo. May card na. Ayun na yun. Parang yan. Three. Parang may Tatlo. feelings ka. Oo, masarap yun. Yan, nasa Sumunod niya. Pero pag yung ano lang, Alam ko, next time ba? 8 minutes. 8 minutes. Okay. Sige, tara. Pero ano,